dope smoking in Tokyo. My whip rolling on cruise control. She Rukia to my Ichigo. When I hit the button, I kick the flow. Yo, yo, yo. Alright! It is I, Malong Gyre, back at it again with a brand new Inuman Q&A! Dito sa Inuman Q&A, iinom kami Umiinom ka pa? habang sinasagot ang mga questions ninyo. Ow! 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 By the way, kung gusto nyo mag-send ng questions, comment down below na lang kung gusto Itong nyo. alak namin, Red Horse. Redor, baka naman. Kay Maribel Zumalo, thoughts on Jamil. Yung 3 AM tapos 9 AM. At sila din ba yung yung may issue lang nung kailan? Yung ng babae. You wanna know our opinion on Jamil? I don't care! I don't care! Tangin na. Wala akong pake, basta bahala sila. Okay naman sila. At least sana man lang di na nila pinapublicize yung mga private problems nila. Yes, sir! Paano kung zombie kumal, hindi COVID? Ang zombie apocalypse, kung gamer kayo, matagal nyo nang iniintay yan. Pangarap niya yan. Yeah. Simula pa nung Left 4 Dead. Left 4 Dead. At least sa zombie, kaya mo pang patayin yung virus. Nakikita mo mismo yung kalaban mo. Sa COVID, putang ina, hindi mo nakikita yung kalaban mo. Effective ba ang online class? Tumigil ako eh. Tumigil siya. Ako hindi tumigil. At masasabi kong hindi effective ang online class kasi nadadali nito ang mental health ng mga estudyante. You're goddamn right. Kasi to be honest, pre, mas lumala ang Anxiety. at saka depression ko dahil sa online class. Academic freeze, sa tingin ko mas mainam yun. Pero kapag nag-academic freeze, lahat ng mga estudyante bibigyan ng pagkakataon para makapaghanap ng trabaho. Ganun. Ako kasi, ang opinion ko sa online class, base sa mga sinasabi ng ibang tao, I think it's not that effective. Ang nagsasabi lang na effective ang online class, yun yung mga sobrang mayaman. Putang ina ninyo. Dapat ba mag-hashtag academic freeze? Yes, para sa akin. Yes! Kasi ano yun? Mauuna kayo kesa sa akin? Hindi naman pwede yun. Ano yun? Ikaw? College na ako? Second year na kayo? Ako magpa-first year college pa lang? Kasi Hindi naman pwede yun kasi feeling ko left out ako eh. Okay lang yung pangit. Left out ako sa inyo na naman. Putang ina kayo. dapat mag-academic freeze kasi hindi para sa lahat ang online classes. Now, ang pinaka-fair is kapag face-to-face. Face-to-face talaga kasi pinaka-patas yun. At least nakikita nyo yung isa't isa, gano'n. At least nakikita nyo kung natutulog yung estudyante ninyo. Pero kapag nag-academic freeze, bigyan ng pagkakataon ang mga estudyante para maghanap ng trabaho. Kung kayo ang presidente, ano gagawin nyo? I will build a wall. We're going to build a wall. It's gonna be a great wall. I'm gonna build a great wall. It's gonna be 10 feet tall. The wall just got 10 feet higher. I'm gonna let Cha pay for the wall. Who's gonna pay for the wall? I'm gonna provide jobs for all the citizens because we're gonna make Philippines great again. Bibigyan natin chance na makapasok sa Adonis Gay Bar. Ay putang ina! Lahat tayo sumasayaw sa Adonis Gay Bar. Bakit po ang cute nyo gumawa ng content? Kasi, ewan ko, wala na tayong magagawa dyan. Kasi, sisihin nyo ang Diyos. Kasi, Ang lalim ng dahilan na yun. si God yung nag-create sa amin eh. Ginawa kami ni God na cute kami. Kaya, sisihin nyo si God kung bakit ang cute namin. Nung umulan nung kakita yun, nasa labas kami nagpapawala. Gagawa po ba kayo fitness content? Huwag ka na mag-isip. Basta buhati mo. Siguro. Ako, gusto niyo ng content kung paano tumaba. Buhati mo, kasumuka ka. Yun yung sa akin. Pwede pa baon kahit ulo lang. Pre, Siya po nag-send ng question na yun. pakinggan mo yung pasip-sip naman. I-mute mo na lang to, pero paparinig ko to sa'yo para makita mo yung genuine. Para makita yung genuine reaction. What the fuck? LGBT ba yung kumanta niyan? Hindi. Lalaki, straight na lalaki. The fuck is wrong with you? Do you think ghosting is just the most graceful way out of a casual dating situation that isn't going anywhere? No! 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 No!
Kahit kailan, hindi naging excuse ang ghosting para sa kung ano mang rason nyo. Ngayon, para sa akin kasi, ang relationship na that is not going somewhere, basically your choice. Choice nyo lang yon, hindi nyo yung choice dalawa. Kasi kung relationship yan, dapat kayong dalawa yung gumagawa ng desisyon. You're goddamn right. Ngayon, yung ghosting, decision mo lang yun, hindi yung decision nung nung kausap mo. Sinayang mo lang yung oras nung kausap mo, tandaan mo yan. Kung ayaw nyo, sabihin nyo. Huwag yung biglang nawawala, di ba? Lalo na kung in a relationship, the other partner deserves to know kung ano status nyo. Kung in a relationship ka, tapos nang ghost ka, I'm sorry to say, pero never ka naging in a relationship kung ayun yung ginawa mo. Kasi nagde-decide ka lang na mag-isa ka. Which is, ang relationship, effort yan ng dalawang taong nasa relasyon. Kaya gusto ko malaman, ayaw mo, hindi mo. Oh, sige, hindi wag. Anong magagawa ko? If you found out that your partner loved you very much, but but was not physically attracted to you, what would you do? Attraction and love are both different. Attraction, nakikita mong something stunning. For example, nakikita ko si Mano. Ay, Nakikita ko. ay. Bakla, putang. Hindi ko siya love, pero I'm physically attracted to him. I'm physically attracted to him. Ang ibig sabihin lang nun, gusto ko siya makasex. Ayun yun. Ayun yun. This is the gayest video ever. Ayun yun. Are you fucking gay? Kasi kung love, hindi lang naman sexual intercourse ang habol mo. It's lust. Kumbaga, attraction is equals to lust. Pero love, iba yun. Ako para sa akin, kasi kung mahal mo, kahit gaano man yung itsura niyan, tatanggapin mo kahit ano man itsura niyan. Gaya gaya ko pa paano tinanggap din. Yun ang love. Kahit blatant cheating na. Mahal pa rin. Love ba yun? Martyr ka! Describe your biggest regret. Biggest regret ko, nagtiwala ako. The end. Wala akong regrets. Tingin ko lang naman magkakaroon tayo ng regrets if wala tayong lesson na natutunan. Ayun, pero kung may natutunan naman tayong lesson, why would you regret it? Ngayon nyo lang narinig ako magsalita ng ganito. Putang ina. Bakit sorry liver ang motto ng Alak tutorials? Kasi 'di ba may mga certain series sa YouTube na may mga 'di ba pag YouTuber ka tapos may series kayo na ongoing, usually may motto sila, 'di ba? Hashtag this, hashtag that. So ayun, napaisip kami ni Rick G nung ginagawa namin yung Alak tutorials. Pre, ano kaya magandang motto dito? Kasi 'di ba? Pinapatay natin yung atay natin eh. So gawa tayo ng motto na tungkol sa atay. Tapos habang nag-shooting lang kami ni Rick, bigla ko na lang nasabi hashtag sorry liver. Pero sa akin nagsimula yung hashtag full potential. Ayan. Kaya hashtag sorry liver ang motto ng Alak tutorials is kasi pinapatay niya yung liver niya eh. Dahil sa alak eh. Kaya sorry liver, a man's gotta drink. You know? Cheers! Last question. Kung tatanungin po kayo, okay po ba na mag-first move ang babae? Yes. Give me a hell yeah! 2021 na, wala nang hindi pabor ang mga tao sa mga bagay-bagay. Lahat tayo may kanya-kanyang desisyon na. Kung desisyon ng babae mag-first move, why not? Goddamn right. Bigyan natin ng respeto, please. Ako kasi para sa akin, kung ano yung sagot ko dati, yun pa rin ang sagot ko ngayon, yun pa rin ang opinion ko ngayon. Yes, it is okay for the babae to do the first move. May mga iba kasi nagsasabi, gender equality this, gender equality that. You want gender equality? Prove it! Kayo rin mag-first move at sa tingin ko, okay din na mag-first move ang babae kasi sobrang gulo ng isip ninyo. Hindi na namin alam kung ano yung gagawin namin. Yon. At eto pa, kaming mga torpe, hindi kami marunong manligaw, hindi kami marunong mag-flirt, blah blah blah. May mga babae na nagpa-first move sa amin kaya parang, oh shit! It's like, you're giving me a chance. Hindi ako marunong manligaw, pero kayo, binibigyan niyo ako ng chance. Hell yeah! I'm in! Yay! How? Alabama! Okay mag-first move ang babae. It is completely okay. Kung babae kayo, tas nagdadalawang isip kayo, mag-first move ba ako sa crush ko? Hindi. Mag-first move ka na. Mag-first move ka na bago pa siya makuha ng ibang babae. Kung may crush kayo sa akin,
My name is Manong Jaire. What's your name? Yay, how we live, everybody! I'm with EJ Lim. Ayun. So, ayun, kung may gusto pa kayo mga questions na ibigay, comment down below na lang. Any questions will do. Huwag lang political. And that's the bottom line because Manong Jaire said so. Shoutout nga pala sa comment of the day! Sino kaya yung hayop na yan? Para makasali sa comment of the day, kailangan mag-comment kayo sa lahat ng video and I mean lahat. Para mapansin, mabilis mapansin. Kasi minsan kasi bira kayo mag-comment, tapos bira ko nakikita comments niyo.